Dol, kaon. Natay kwan dolo. Pwede rito isda o okra. Nada yun tay pangimagas langka. Tapos tayo ginamos. Ginamos dolo. Okay na kayo ni Dol. Mura niya itong pankaroon Dol. Banatan. Tadi bahaw dolo. Okay na kayo. Kahit pinobre basta. Lamig niya pong kayo. Ginamos suray kuanda dol katapat. Ukra nga lingod kayo, lamig kayo. Wah. Ukra. Ang lamig. Nakita. Medyo talit-talit yung gano'n. Tabaas mga iro eh. Isda nga Pandawan Dol. Hindi kayo. Ukra. Isda nga Pandawan. Tangig ukra. May sunod Dol pag paluwag-luwag ta. Kuantag nindot-nindot karon ano lang ta kay medyo kan pamanta luwag-luwag ta mga idol. Dolo kami nalo ang hinangin ba kawayanan Reject to kayo dunggan ninyo na nga agores Dol. Siyempre na kayo probinsya Dol pero respond kayo. Pispong hangin, nindot kayong palibot, tahimik. Hindi kaya direct. Panglas, lolo. Pangimagas dulu. Langka dulu. Ulit dulu.